Yeah, part2 Records, Alco Music Production, Mental Alertness, featuring sa team. Kami ay nagsimula at nabuutos sa Laguna. Umabot na kami pati na sa ibang probinsya. Dumami ng dumami ang aming mga kliyente. Dumami ang proyekto maging dito sa Cavite. Hindi na biro ang aming mga pinagdaanan. Kung usapang magaling ang meron ang nakatunayan. Maitituring na mga magagaling. Papailing dahil hayop sa ganda ang makikita ng mata. Masasabi mo na lang na kami ay kakaiba. 100% hindi kami malbak. Pinag-iisipan ng mabuti ang bawat salbak ng materyales na aming mga kinakabit. Sa trabaho madiskarte utak aming ginagamit. Gusto nyong mapatunayang sinasabi ko ay tunay. E di sa amin na kayo magpagawa ng inyong bahay. Meet the Builder, ito ang aming kumpanya. Meet the Builder, kung gumawa kakaiba, pwede nyo kaming subukan ng inyong mapatunayan ng aming kakayanan na gumawa nitong tahanan. Meet the Builder, ito ang aming kumpanya. Meet the Builder, kung gumawa kakaiba, siguradong ang gawa ay 100% at kayang pagsabayin kahit 10 ang proyekto. Pag nakita mo itong lahat ng aming ginawa, sasaludo ka sa amin at ikay matutuwa. Oo, bilang mga tao, hindi kami perpekto. Pag-usapan ay proyekto ay 100% ang aming binibigay at walang gawang sablay. Profesyon namin ito kaya ito'y aming gamay. Kami ay walang humpay kapag gumawa ng bahay. Bibigyan namin ng kulay, bibigyan namin ng buhay. Ang inyong mga tahanan na gustong pagandahin, tawag lang kayo sa amin, kami na ang kontakin. Matino kaming kausap, kahit anong gusto na ipagawa sa amin, gagawin namin ito. At kami ay totoo, sa amin ay di kayo talo. Ang lahat ng ginawa naming bahay mukhang panalo. Hindi lang basta skilled, meron ding mentality. Meet the Builder po ito at masasabing quality. Meet the Builder, ito ang aming kumpanya. Meet the Builder, kung gumawa kakaiba, pwede nyo kaming subukan ng inyong mapatunayan ng aming kakayanan na gumawa nitong tahanan. Meet the Builder, ito ang aming kumpanya. Meet the Builder, kung gumawa kakaiba, siguradong ang gawa ay 100% at kayang pagsabayin kahit 10 ang proyekto. Running van o stock van, ito ang asentada. Ang flexible na van, waterproofing ng palitada. Pagdating sa pagbawiring, ang tawag ay electrical. Lahat papaliwanag sa inyo na 7 run. Manood kayo tumutok sa aming YouTube channel. Makikita nyo kung paano magkabit ng ceiling panel. Mga brakes sa padera, sa sahig ay laminated. Proseso ng trabaho lagi naming estimated. Metal paring pa sa kisame, anong ilalagay? Gypsum, hardiplex, ano ba ang mas matibay? At maging sa residential, commercial, industrial, lahat na pagdaanan parang rango namin general. Kasi marami na sa amin ang sumasaludo. Ang gawa ng Meet the Builder kasi ay laging pulido. Gusto nyong mapatunayang sinasabi ko ay tunay, eh di sa amin na kayo magpagawa ng inyong bahay. Meet the Builder, ito ang aming kumpanya. Meet the Builder, kung gumawa kakaiba, pwede nyo kaming subukan ng inyong mapatunayan ng aming kakayanan na gumawa nitong tahanan. Meet the Builder, ito ang aming kumpanya. Meet the Builder, kung gumawa kakaiba, siguradong ang gawa ay 100% at kayang pagsabayin kahit 10 ang proyekto. Meet the Builder, ito ang aming kumpanya. Meet the Builder, kung gumawa kakaiba, pwede nyo kaming subukan ng inyong mapatunayan ng aming kakayanan na gumawa nitong tahanan. Meet the Builder, ito ang aming kumpanya. Meet the Builder, kung gumawa kakaiba, siguradong ang gawa ay 100% at kayang pagsabayin kahit 10 ang proyekto. Baka bukas guys, totally linis kami rito. So tingnan natin guys yung sa taas. Bali mamaya i-overtime namin yung taas. Dahil kinapos kami ng floor laminated. Tinulang tayo. Papansin nyo, ayan, kulang pa doon. So 2 box lang yan. Okay na to, and then kakabitan ko ng baseboard. So ayan yung lighting fixture natin. Gumamit tayo ng ang ginamit natin dyan, track lights. So na-adjust yan guys, nati-twist yan. So expose lahat ng ano natin dito, ang fittings ng electrical, lalo na sa power supply ng convenience outlet.
puro naka-expose. So industrial type kasi to. So yan, bali baseboard ang kulang natin, and then i-retouch na lang to ng carbon black itong ating grill accent dito sa ating loop. So loop type to guys, no? Industrial loop tong bahay na ginagawa natin. So patapos na. So tingnan natin guys ang ginawa naming pinto dito sa room. Yan ang kulang, no? So, ginakabit na lang ni Master Roll itong aming door jamb. Tignan natin. So, Try lang nga. Matigil lang, ay kubok. doon mo kayo ipasok sa loob, isa. Wala boss. Ang nasingit pa siya, no? Hanapan mo ng luwag. Bukol, no? Baka doon banda, maluwag doon. Gawin na natin. Pwede naman i-adjust yan doon eh. So, yung toilet and bathroom natin. Shower head na lang kulang. And then, itong part na yan. Yung water faucet. Okay. Nililinis na lang. Lahat ng ikot niyan. Lagyan ng salamin. Lagyan mo yan ng salamin. So, bali ang pintuan natin guys. Sliding guys. So nagkaroon nga pala tayo ng problema rito sa kitchen sink natin dahil may tagas. Ang ano ko rito is nasa ilalim, so anuhin namin to, i-repair namin yun para mawala yung leak. So tatanggalin natin yan, yung leak na yan. Bali yan na lang, bali naglalagay na lang kami ng ilaw dito sa accent light dito sa labas. So ayan, ibang brand eh, pero okay lang yan. So buhay na siya guys, yung dalawa accent yan para dun sa ating ceiling, no? Para pag gabi kitang kita yan. So yun. Ito yung isa, yung ilaw na rin. So ayan yung naging trabaho natin this week. So bukas is due date. Tapos na to bukas. Nagsakto naman ng 1 week ang ano nito, ang palugit. So maganda yung resulta. So ikakabit na lang namin to. Meron dito yung modular na hanging cubicle. Ito naman siya. Dito to nakapatong. Yan, nakapatong. Tatlo. Doon din sa kabila. So ayan, yung natin. Ito sliding to guys, salamin. Sinarado niya siya. Ayan yung magiging itsura ng loob natin, kita siya. Pero ito guys, hindi siya reflected. So ordinary yung glass lang ito guys. See-through. Pagusan siya. Binuksan siya. Naka high ceiling siya guys. Industrial look guys, high ceiling, and then look type. So okay siya. Yan yung naging hagdanan natin. So ang sukat itong bahay guys sa lot area is 40 square meter lang to guys. So kasama tong 45 square meter. So maliit lang. So customize lahat ng paglalagay ng spacing para magamit lahat, no. So yung bali dalawang room to, ay dalawang bed. Doon sa taas, sa baba. Ito. Bali yan yung kakabit namin pinto. Pati yung pinto na isa. So yan na lang yung kulang natin. So okay na ito.
Ayos. So balikan natin, cement finish lang to guys. Wala tayong nilagay na kahit anong pintura sa ating wall. So cement finish lang yan, stucco. Kaya yan yung naging motive ng ating ginawang bahay, no. So sa susunod guys,